Hello guys, this is Eric Hilot of Ligo City, Davao del Sur, Manila, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional Philippine Hilot. Ayan, nagabi sa inyo ha. Wala, alas 10:30 yun guys. Paspasan na to ne. Kaya wala na, nagduka na tatanan. So, God bless po sa inyo. So, shout out sa lahat po ng mga OFW. God bless sa mga viewers, sa mga viewers. Let's subscribe my YouTube channel. Alas 10:30 na sa gabi eh. Sige na, larga na. May gabi sa tanan. Ay. Nakalugay mo oras na man niya, oras na yan. Tuwan, ano mga emergency. Correct na. Laon na yun. Wala yun. Kaya ito may. Wala na di ba ano, wala na ba kiligo-ligo ni? Nagpupaligo umar. Yung mga maligo god, basta alas 12 na. Bilar ka na. Muna ipas mo, kautok ng tira na. Bilar ba, bilar? Nakuha ba ka ng mga bilar, maligo? Oo. Pituhan ng ulo, anak. Wala, mali na. Actually, matog yun ko, 11:59. Ang wala pa dyan, 11:50, wala dyan. Salusin na. Bilar mo ba? Samot na dyan doon, ano? Bilar yan. Ting. Sabi ako ng pangilan ko. Scoliosis, hawa niya. Tarong pa sila. Basta mga hilot lang, anak-anak nagkabawas. Sobrang pinagmagmay ko na kung ang akong ginawa. Baka gusto mahilot ako, hindi malagyo ka sila. Natapos ba sa mga YouTube mo? Kaon ka naman. Bili ka matakili dito mo. Anak, okay ah. Yung buhok mo. Yung malayo. Tingog man. Ano ito pangalan? May din. Maylin. Grabe ako. Ano? Sabi ito mo doon. Ang grabe to ya. Kaya talaga Anak kita. ito pulas. Hindi kayo magbabanigil. Rako, bisa pa. Rako, kita bilang mas. Kaya lang, butos mahin. Kapit pa itong mga buwan ako. Itatabak. Sunod yun sa mga nakatabak. Kaya nadala mo. Pagkatid mo, tama ko. Try na ng kahilot. Sakit kamay? Kaya Basta. Ah! Kung nagay ko mamuso gani kay kapoy no? No? Sakit ba rin ko diga. Sakitan naman po.
Bahay ba? Ang ibang lagom. Hindi mo po. Pinsan mo po siya. Lugan sa kanila, kuyapan. Ha? Ang luton. Kapag lugan sa kanila, kuyapan. Ano? Amo, sakit. Bayo. Kasi pati Isang sakit. lalaki lagi yan, kuyapan. Usog siguro tayo. Aray, mga ano ito na. Ganyan sa champion. Bisan taas. Ha? Muro ko po sa Tayo na may sounds. Copyright. Copyright na ba? Asa mo yan? Gawa. Hala, mukuan na no. Copyright. Bigta na kung sounds mo na copyright. Para ang nga basa ba? Sakit na ganun. Ha? Ulang, ano gusto trabaho. Sino sa pinag Lagi? Try lang ba no? Huwag kang
plano niya ba? Sa uli. Uli, ko wala nang pindot. Ano ko? Ano ko? Gusto mo sa ibahin. Ano ba nang ano? Ano? Nahulog ako na to siya. Nahulog sa mga ba? Nahulog ko na to sa pinsel mo. Payat biya na. Bayad niya mo siya. Nag-drive ko tricycle. Nagkikil goro. Tod, tukar. Pwede matulog yan, pinilya. Isang wala, wala mo to. Kung dapat gusto ng mapag